Milikan sang kalubungan. Daytoy di ay tupiko iti IFM News. Idanon pa ikata kayo ng iti tips kan adal para itinaldaw. Ay tupiko iti IFM News. Manipot iti pagtaltal kanyo ang radio station dito Ilocos Norte. 99.5 IFM Lawan. Ay tupiko. Idol Lawrence Martinez and Idol Glenn Batuyo. Topiko. Alright, mga idol. At ni Idol Glenn, pati talaga. Pati iti silaw na. Bakit bakit kita nagsabalit na rin na camera? Madi deta na Idol Glenn. Diyan mo sa bali kami nagturungan deta na laimo no pala kanya. Ang mga idol. Diba? Behind the scene ka ni Idol Glenn. Nga nakalay. Isang palanan. Alright. So may ngayon man naman bigas ta Idol Glenn. Agad yulita di mo na nga napagsalitaan ta. Umuna bawal apo iti dagitay ubing nga agwarang-warang dagitay menor de edad iti tingtingan ti kalsada ken daduma unless kolehiyo ka, unless agumobra ka or working student ka. And may kadwa ti magamit tatay bawal apo iti nakataples. Bawal may parit apo datay nakauyos-uyos pag na dita. And then may katlo may paritan apo datay panagiinom iti igid ti kalsada. Ay, permi. Okay? Dapat lang maiparit na kita tayo. So, pwede pa kayo tandaan ka digitay amom no agri-drive ka. Kaya traffic ko, uno digitay ko. Siyempre, iwasan da ka. Kat no DJ kas magarigan napaspas ka, di mo ma-expectar nga napaspas ka. Correct. Pangas dito yung kuradan. Bakalan da ka doon ti bilog. Diba? Bilog ang mundo kung tumutintan. Sino kang labas-labas dito, hindi mo ka kuat dito, teritoryo ko. Yes. Diba? Kasi parang datin na basak pa Idol Glenn nga dito ayan tayo kata dagatay mauling ba awag na DJ nga tanok wa dagatay gugulo nga dagatay hamat ka dinga ubing nga natay nga dagatuyan around 30s yung kami dagamin ti kuada espiritu ti sanger malaw ka. So, papanampay. No, naikangga ti espiritu sangeron. Sikati ka pangasanan. Correct. At nalaing kaping aging lisnukwan. So, kadin nebatin pa amin nga abogado ka daw kwan. Padi. Kan padi? Di lang nga mga panaginang padi. Ako to na. Nagtindag nukwan na from Mumpo. Nalaing ka nga nalaing ka ti religion. Diba? Balik ang pastor. Diba? Theologist ka. Psychologist ka pa yan. Correct. Agbaling ka pa yung agbaling ka sa pa yung doktor na ta. Deta latag mo. Amok na cancer deta ako namintan. Tapos hindi nakagura DJ baga mga kanserin, mga idol, akit ta dita namatan nga inwar detay basit nga lumlumang nan. Tinagbat na ka nawanin. Sakan to magisabat ka ti mo ipangisabot mo. Tsako. May ka naglaban. Paulit at tsako. Diba? Mga idol. Alright. Then, dato yan, apo, dati maikapat ngayong bagay, apo, John Vic Remulla. So, dato yung apo, datay, may paritan apo, iti, video, okay? Amok na nalaing tayo amin, ng kanta, uray, 190 score tayo, 109, sentonado. Ang kanta, dito yung, bawal, from 10 onwards, maiparitan apo iti video okay. So, mabalin nyo nga itawag ti 911 kano. Mabaling kayo nga tawag. Especially, mabaling kayo mga video okay kung hindi nakakayo ka. Naka-headset. Kasi lakad na kami, naka-headset. Basta ka lang, nadugdugan ka lang kung awane.
Diba? Naka-headset. Actually, aging ka naman kay Dirabe, especially no dete kuma da pasken nyo, mabaling nga dahil ti unag ti kasla hotel or something. Yes. Kasi hangkay nga mabaling itarwaran nga patukaran no talaga kahit yung ituloy kahit unag ta kayo. Ngamahan kayo nga makadisturbo. Masapol So, nga ti sa lutsod. naka-soundproof. So ti sa lutsod, kumapsot nga ta iti bentahe iti videoke panagparentada mga idol no kastoy apo iti mapaspasamak kadagitoy apo nga datoy ibaga ni Apo John B. Carembulia ibaga dan ang KJ ni Apo Sekretaryo iti daytoy Agundaway aya ata syempre alas 10 kapig ka anong pela dito di ba kaimas na pelang dito pa nagkakantam Maturog ka pa ilang. Oo. Sa bagay ka no dito nga oras nga talaga agalas 10 tay nagparubot pa ila deta boses mo. Yes, 'di ba? Kumbaga no eroplano ko ba deta? Nagte-take Ang off pa take yun. off pa lang deta boses mo ngom ano doon. Siyempre, amang rugi kay tanan alas 4 kung adlaw kami digit agpatpatnag di gamin. Kada kita video okay handa pakaturog kunada. Nga isu iti paka ayaban. Digiti barangay tanods, digiti kakapitan ken nakukonsehal. Pagsardang ang daida. Amo iti style na lang deta. Pagkantaan niyo di kita nun. Apay. Tapnuhan daga. Ay, Manong, ang shot na metan. Sa mo kanta ni. Anong kanta? My way? yeah, di ba? Keso na mo tiyag sita. Di na mo masita at magida. Oh, di ba? Nga ma, di siya ako kata. Ano suntulan di siya. Kasi adati talaga pagli. Nanipata ko na dito, bagbaga ni Apple, remulyang at naganan. Ang tawag na ngamin di Giant dati pagalagadan nga kuna na idol Glenn nalipatak meten nga anyway mga ganyo igenta press ko na di Jay so talagang bawalan ayan digitoy kakastoy apong mapaspasam or de paspasamakan tayo kagro na nakadagitingal kalsada tira brabi siguro para kanya dati kat isot akdang iti DILG ken nakastapayan apo iti nailya na pulisya nga mang pulis kadagitoy iratang agapan da prevention is di pa mati da ngamin idol Glenn kita prevention is better than cure so kahit nang sawen dagitoy idatang ipatungpal ti DILG is prevention tapos ka saan apong tumpuar wano agruar iti may sa akrimen nga pakaitundaan ti agsasarunong tumanen akrimen kaya't nga sawen agat mas naigiget iti PNP mas maleles or mas bumasit apo iti krimen ang mapasamak iti siyempre, iti pagilian tayo ang Pilipinas. So, yun na da, idrairan da Idol Glenn, iti mismong Metro Manila, ken isarsarudan tumutan dagiti probinsya, mga idol. So, haan apo nga datay biglaan nga, no, kusla ka kuma, hanggang adati drairan nga mga kuna. Praktisan da nga muna dito yung mga idol or let's just say adati mapasamak nga oplan na bandilyo or dati pa nagwaragawag dagiti kwerpo ti pulisya ama iparit dagiti or oplan sita mabalin sa ako dito nga talaga dapat may Practicen. may pakaam mo every now and then tapno haan nga agbaling nga ignorante ti tao mga yeah so sa may sapin na pa yung mga may talaga nga mandiditan kaano pa yung may tegusub kami nga agwalang-walang ita baranggayo nagusub ka sino ti lalaki to sino pa lalaki to sino ti pa kasi to sako ka ala duwatan survey ako sunod pangas mga idol kada ito kasi sinukwata siyempre ada di gj ado nga talaga magkili padasag sa kastan na panalaging matang magkili nasita ka? haan nagusob naman matang ijabay biti ko nakauyo sa kasla ala apo gan at ganan
Tipay siguro, agdirdir siguro dagitay maturog ti between 9 or 8 onwards. Apay ko na makaturog da iti mahimbingan or na uli may ken kasi awan datay imbag kumaman no ti parang kantam ko kasal Jessica Sanchez. Ibagap ko ni wala ni Rain. At di makaturturog ka no ni Rain. Gapot kana yung ada video okay. Alas 11 tirabi. Kaya nagiinom. Inom na. Ito yung lugar da. Yung karon deta ti usto. Deta dapat nga makita pa ito. Daka mo ano susto mo tabagbaganan mo dito ta. Apo no dadto mo ha mga minga deji pinangibagayo no dadto mahaang deji kasla pakabot nganyo. Dapat ada ngamin paglintigan sir, ada paglintigan mano nga madideto no karitan da kayo ket mabalim mga maki ada mo digay tanod nga pakikuan nyo, pagkamangan nyo naman ti ibagada kung ka kung mabalin yung pagisaritaan ha mga kasi nga dati nga idiuno na nga panahon nga agkakabil kayo talakabil. Alright, tamnoan tayo nga. Correct. Tamno ang marisod deto, no ang marisod agkakabil tayo latan. Ay, tanay yung bigat mo, Himawari, pati ni Fema Dalsal Pascual, present ako kung panana. And good morning po sa lahat. absent di kalman deto, ayan, Himawari. Injak lang, jack ka ba na ko ha? Nawa, baka nakaturog. At adagdid video joke. So, okay. Adagdid video okay. Diyos Saudi? At di video ka dyan, ting. Ano ako, i-jam mo ini. Ang Habibi din. Habibi. Diyan, diba? And of course, ni Marites Dito Liana, ni Jocelyn Dumlaw, ganun pa yung pag-awis. Na yung pag-abigat mo, ma'am, ni Daisy Juan. Ay, di ba ibang badyang ka, no? Happy morning, Ken Kan, yung pag-abigat mo. Good Ken, morning. kinagiti amin na agdang-dangag apo. Alaka tayo, kablao mi itinimbag kinagasa na bigat yun. Pag-share man, dito yung agdamay na ta Facebook Live. Oras, iti Intero, Pilipinas, alas 5:47.